Hello guys, good day. Papakita ko sa ngayon ang pag-assemble ng isang outdoor burner sa ating tangke. In-order ko ito online, single burner. Gagamitin ko ito sa pagluluto sa labas para sa pag-steam ng mga orders sa amin. Lalo ngayong magpapasko, napakaraming orders na kailangang steam ng mga kakanin nating mga Pilipino. So ginawa ko dahil masyado ng crowded dito sa bahay, ang mga niluluto namin, yung lahat ng ini-steam para maiwasan din ang condensation dito sa loob ng bahay, sa labas ko gagawin. Umorder ako ng burner nito sa online at gagamitin ko pagluluto sa labas. Ito ay ating i-unbox ang mga kakailangan natin para sa pag-assemble nitong burner at pagkakabit din ng safe sa ating tangke. Simulan natin i-unbox ang laman ng ating magic box na in-order ko online. Isang set na ito. Simulan natin sa ating flexible hose. Ito. Gagamitin natin para i-connect ang ating burner sa ating tangke. Of course, ang pinaka-importante, yung regulator. Dapat ang ating regulator ay tama sa klase ng ating tangking bibilin o binili. Sa kaso pong ito, ang binili ko ay butane tank. So, ito ang kanyang regulator. 21 mm ang kanyang diameter ng outlet. Ito ang button niya para i-connect natin safely sa ating tangke. Ito ang fan holder. Rubber foot o fit ng ating tangke. At ang ating clip sa ating hose from the tank at sa ating burner. Dapat dalawa to. Meron din tayong wok holder dito na ating ipapatong sa ibabaw ng ating burner. Ito na ang ating burner. Ito natin yung kanyang plastic. Bago lahat, tanggal natin ang kanyang plastic film. Ating kabit ang kanyang mga taas. Simple lang pagkabit ng kanyang rubber foot. Let's do the same on the other one.
Ito na ating burner. Gawa ito sa stainless steel. Ngayon, kakabit naman natin ang ating hose. Ito. Ayan, lagay natin ang ating safety clip. As you can see in this burner, meron po tayo dito plug na dalawa. Ang purpose po nito ay para sa paglalagay natin ng air sa ating gas para ang kanyang apoy ay maging blue. Kapag napapansin natin na mapula ang kanyang apoy, ibig sabihin yung gas na nag-flow sa ating hose from the tank coming into this burner ay kulang ng air. So, kailangan nating dagdagan ng air. So, itong i-adjust natin. Ito. Ito. Titimplahin natin yan mamaya. Hindi na rin natin kailangan ng starter lighter para buksan itong ating kalan. Meron na siyang built-in. Ito siya. Kulay puting yon. Okay. Turn natin. Ito na. Ngayon, lagyan natin ang kanyang panhulda. Ibabaw. Pakinikis. Ewan ko kung tatagal ito sa aking pagluluto. Napakarami kong in-steam para sa kettle holder. Okay, ito ang ating regulator. Kabit natin siya sa dulo. Clip. Ito. As usual, atin lang ipitan. Just the same from the other end. Okay. Ito ang
on and off ng ating tank. Ngayon, kakabit na natin siya sa ating tangke. Itong tangke natin ay 13 kg ang kanyang weight ng butane gas. So, may note dito na use only with the correct regulator. Ito ang ating regulator na para dito sa tangking ito. Nakalagay din dito kung gaano kalaki ang size. 21 mm. So, ito ang diameter ng ating tank na 21 mm ng regulator na gagamitin. So, ngayon, tanggalin natin itong safety plastic cap. Matibay ang kabit niya. Ito. Sasapak lang natin siya. I-press natin ito. Bago natin yan, kapag wala na naman laman itong ating tank, sasoli na natin para palitan ng bago. Kakabit lang natin ito. Babalik natin itong kanyang nakabit dito na safety seal cap. Ngayon, ating tetestingin na ang ating burner na nakakonect na sa ating tank. Ating bubuhayin ang ating tank. Ito. Ganyan lang natin siya. Pataas yun. Narinig nyo? May puslit na narinig na sound. Ibig sabihin nun, nandito na ang ating gas. Ngayon, try na natin. Ayaw. Yan, eto na. Yan ang sinasabi ko sa inyo na medyo mapula-pula ang ating burner. So, timplahin natin ang kanyang liwanag. Wala na, napupula ang kanyang pinaka ito na. Hinaan po natin siya. Laksan. Okay. Up. Para sa more information about this gas range burner, basahin po itong manual para safety ng paggamit nito. Napakasimple lang naman po ng paggamit nito, so hindi natin kailangan. Ito na po ang ating outdoor single burner. Ang ating pong supply ay butane gas. Ito po ang pagpapatay niya ng gas natin. Ito po ang pagpapatay niya. Dito lang po ito. Baba lang po natin siya sa 3 o'clock position. Ito. Ayun po. Kung gusto na, pagka papalitan na natin ito ating tank, ito ubos na. Press lang po natin itong button dito. Press lang po natin ito. Ayan na po. Balik po natin siya. Press po ulit natin. Ayan. At hintayin po natin mag-release. Dumapit pa po. Bago pa. Yun. Okay na po. Pag narinig yung click na yun, nakakabit na ang ating tank. Make sure na kapag katapos natin gamitin, naka 3 o'clock position itong ating knob na ito para sa siguradong patay siya at walang gas leak na mangyayari. Ito na po. Ito po, ready na po ang ating pong single burner kalan na gamitin sa ating pong mga orders pag-steam sa labas. Maraming pong salamat at tunghayan po muli ang mga video pa namin i-upload sa aming YouTube channel
Lutoy Pinoy Abroad with Elmer and Desiree para sa more videos of DIY and cooking. Maraming po salamat. God bless. Ito na po ang ating burner. Ginagamit na po natin. Nag-i-steam po tayo ng puto. Po.